Sa video na ito, i-share ko sa inyo about CapCut sound effect. Ito ay free lang at hindi nyo na kailangang mag-download at pumunta sa YouTube search para mag-search ng mga sound effect dahil sa CapCut is napakaraming sound effect ng CapCut na free lang na pwede nyong i-add sa inyong mga YouTube videos. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, nag-upload ako ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay may share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. May mga video tutorial ako guys, how to use TubeBuddy para makatulong sa mabilis na paglago ng iyong mga YouTube channel, how to rank your video in search, paano ba mag-edit ng video using CapCut, paano ba mag-edit ng videos using InShot, paano ba gumawa ng YouTube thumbnail using CapCut, paano ba gumawa ng YouTube outro using InShot, at marami pang iba guys na tip na makatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Ilagay ko guys ang link sa baba sa description or i-check nyo na lang sa playlist ko. Hope na makatulong ito sa inyo. Bago tayo guys mag-start sa ating tutorial about CapCut sound effect is shoutout muna sa aking mga bagong subscribers at sa lahat ng aking mga subscribers, supporters na walang sawang nanonood ng mga video content ko at tumatangkilik sa aking mga video tutorial. Masaya ako guys na nakatulong ako sa inyo at na-share ko sa inyo ang aking kaalaman, lalong-lalo na sa mga new YouTubers at sa mga small YouTubers kasi guys naranasan ko rin yan dati. Nang nagsimula pa lang ako gumawa ng aking YouTube channel, hindi ko rin alam kung paano mag-edit ng aking mga videos. Hindi ko alam kung paano ba gumawa ng aking mga YouTube thumbnail. Kaya naisipan ko guys na mag-focus sa video tips at video tutorial para makatulong sa inyo at may share ko sa inyo ang aking kaalaman para hindi na kayo mahirapan. At salamat sa mga nag-iwan ng comment na nakaka-inspire na lalo pa akong gumawa ng mga video tips at mga video editing para makatulong sa inyo. So, ang topic natin for today guys is about CapCut sound effect na pwede nyong i-add sa inyong mga YouTube videos para hindi maging boring ang inyong mga YouTube videos. Kasi na-discuss ko na rin to dati, ang pag-add ng mga sound effect or funny sound effect or mga video sound effect, video clips, funny video clips sa inyong mga YouTube videos is nakakatulong para hindi maging boring ang inyong mga videos at may posibilidad na magstay ang inyong mga viewers or tapusin nilang panoorin ang inyong mga YouTube videos. Kaya sa CapCut guys is napakaraming sound effect na pwede nyong gamitin na hindi nyo na kailangang pumunta sa YouTube search para mag-search ng mga sound effect or funny sound effect at i-download. So sa CapCut napakaraming sound effect free at saka pwede nyo i-add guys sa inyong mga YouTube videos. Kaya kapag gusto nyong malaman about CapCut sound effect, keep on watching. Hi guys, sa video na ito, i-share ko sa inyo about CapCut sound effect. So free lang ang mga sound effects sa CapCut at hindi nyo na kailangan pumunta ng YouTube search para mag-search ng mga sound effect, mga funny sound effect na i-add nyo sa inyong videos. Hindi nyo na kailangan mag-download. So, una natin gagawin guys, kapag hindi nyo pa na-install ang CapCut na app sa inyong mga mobile, punta lang kayo sa Play Store. Then, i-search lang natin ang CapCut. Sa mga hindi pa nakakaalam ng CapCut guys, ito yung ginagamit ko sa aking pag-i-edit ng aking mga videos, paggawa ng mga thumbnail, mga outro, intro. Kasi napakaganda ng CapCut na apps guys, wala siyang watermark at saka mayroon siyang watermark pero madali lang siyang tanggalin. So, CapCut is my best friend sa pag-i-edit ng mga videos kasi marami siyang mga tools na napapaganda yung inyong mga YouTube videos. So, kapag hindi nyo pa alam paano gamitin ang CapCut or paano mag-edit ng videos using CapCut, so check nyo lang guys sa aking sa description sa baba, ilagay ko mga link doon or i-check nyo sa aking tutorial playlist. So meron ako mga tutorial doon, how to make YouTube thumbnail using CapCut, how to make outro, intro using CapCut. So itong itsura ng CapCut guys, kapag hindi nyo pa na-install, i-install nyo muna. So exit na tayo dito. Then punta na tayo sa CapCut.
apps. So, ito na yun guys. So, pasensya na pala kayo guys sa aking boses. Medyo mapagao yung boses ko ngayon kasi meron akong medyo kumakati yung aking lalamunan. So, kapag hindi nyo pa alam yung CapCut, ito yung itsura niya guys. So, i-click nyo lang yan. Then, pag na-open nyo ang CapCut, so nandito tayo sa new project. Meron siyang new project. So, dapat meron na kayo naka-reading mga video na lagyan nyo ng mga sound effect. Kasi yung sound effect, pag-add ng sound effects sa ating mga videos is nakakatulong para hindi maging boring yung ating mga videos. Kagaya din ng mga video clips, funny video clips, para may posibilidad na tapusin ng mga viewers ang ating videos. So, i-add nyo lang to guys. Ayan. Then, mapupunta tayo sa ating gallery. So, syempre, mayroong videos, mayroong photos. So, dahil video tayo, dito tayo sa videos. Ayan. So, dapat may mga naka-ready na kayong mga video na lagyan nyo ng sound effect. So, sa akin, pipili ako dito. So, ito yung nag-travel kami, barbecue party, family, and friends. So, ayan. I-add nyo lang yan. So, ayan. Nandito na tayo sa loob ng CapCut. Nandito na yung video natin. So, i-play muna natin, guys. Ayan. Ayan. So, paano ba lagyan ng sound effect? So, depende sa inyo guys kung ano mga content nyo, mga travel vlog ba, cooking vlog, any content na pwede kayo mag-add ng mga sound effect kasi nakakatulong yung pag-add ng sound effect guys para hindi maging boring ang inyong mga YouTube videos. So, halimbawa, mag-add tayo dito sa una or dito, depende yan. Nasa-scroll lang yan siya guys, depende sa inyo kung saan kayo mag-add. Isakto nyo lang din kung saan ba pwedeng mag-add ng sound effect. So, if ever dito tayo mag-add, punta lang kayo dito sa audio. Then, mayroong sounds, mayroong effect. So, dito tayo sa effect. Ayan, effect. Click yung effect. Ayan. Then, maraming mapagpipilian dyan guys. So, ito lahat is mga sound effect ni CapCut. Ayan. So, una muna tayo dito sa favorites. So, dito sa performance pala guys. Ayan. So, performance. Kung gusto nyo pakinggan, i-click nyo lang to. Ayan. Ayan. Then, ito, victory. Taking a photo. Ayan, meron ding whistling. Ayan. Sharing for a goal. O, diba? Nakakatawa siya, guys, diba? Kasi dami din free. Applause. Applause. Clapping. So, napakarami dyan, guys. Sobrang dami. Meron ding fireworks. Oh my God! Wow! Ayan, naririnig nyo ba guys? So, dito tayo sa laugh. Ayan. So, ito, gusto nyo pakinggan? Baby laugher. Evil laugh. So, super dami dyan guys. Ito meron din parang kapag may mga horror kayong content, diba? Creepy evil laugh. Ayan. Sobrang dami dyan guys. Explore nyo lang. Then ito naman. Try natin itong fight. Gunshot. Ayan. Ayan. Ba may mga games kayo na content or mga action ba. Diba? Ayan. Big bomb explosion. Ayan. Fight scene. Super dami dyan guys. Diba? Ayan, explore nyo lang guys. Saka free lang siya. So, hindi nyo na kaya pumunta ng YouTube at mag-download dun. So, kapag gusto nyo gumamit ng CapCut na mga sound effect. So, ito, transition. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, ito. 2, 1. So, napakarami dyan guys. So, dito tayo sa food. Check natin. Drinking water. O, diba? Nakakatawa si CapCut guys. Diba? Napakadaming sound effect na pwede nyong gamitin para sa mga videos. YouTube videos. Ayan. Ayan. Then, dito tayo sa ambience. Ayan, waves. Ayan, naririnig nyo ba guys? May thunder din.
My Wen 1. Yan. So, napakarami dyan guys. Explore nyo lang. Dito tayo sa animals. Ayan. Birds. Mga sound ng birds. So, yan. Diba nakaka-relax yung mga insect na sound, mga birds. Eagle. Rooster. Oh, diba? Cat tree. Ayan. Kitten. Ayan. So, diba ang cute guys? So, dito sa, i-try natin itong mechanical. Ayan. So, yan. Napakarami dyan guys. So, paano ba i-add? So, halimbawa, pinapili na kayo guys. Balik tayo dun sa sound effect. Sa effect. Effect. Then, halimbawa, dito tayo sa itong laugh. Itong ha-ha-ha. So, nakikita nyo plus. Ayan. Click nyo lang yun guys. So, dito na tayo sa na-add na sa ating video. So, replay natin. Ayan. So, kung gusto nyo palakasan para marinig talaga, so, i-click nyo lang yan guys. Then, volume. Then, adjust nyo lang. Ayan. So, kapag gusto nyo palitan, pwede nyo siyang i-click dyan. Then, delete. Ayan. So, halimbawa mag-add pa kayo dito banda uli sa gitna. Ano naman i-add nyo? Halimbawa, hanap tayo dito ng wow. Halimbawa, wow. So, ayan. I-add nyo lang wow. Ayan. So, kailangan natin palakasan para marinig siya. Ayan. Volume. Ayan. Diba? Then, mag-add kayo naman din dito banda uli. Effect. I-click nyo lang yan guys. Effect. Then, laugh. Hanap tayo dito ng mga mas okay siya. Try natin to. Halimbawa lang naman. Ayan. So, i-add. So, dito na siya. Ayan, diba? Kung gusto nyong palakasan. Ayan, volume. Ayan, check. Diba? So, napakarami dyan guys. So, yan ang CapCut sound effect. So, napaka-helpful ng CapCut sound effect. So, halimbawa, okay na kayo dito, na-edit nyo yung videos nyo, nalagyan nyo na ng sound effect. So, ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung CapCut watermark. Ayan. So, yan yung CapCut watermark, guys. Ayan. So, madali lang tanggalin yan for free. So, nakikita nyo ending. Check nyo lang yung ending din. Delete. Ayan. So, wala na yung CapCut na watermark. So, halimbawa, okay na kayo. Nalagyan nyo na lahat ng sound effect ang videos nyo, na-edit nyo na. Paano ba ma-save? Punta lang kayo sa taas. Nakikita nyo itong parang arrow. Click nyo lang yan. Yan. Exporting. Click CapCut, open, and don't lock your screen. Then, automatic na yan masisave sa inyong mga gallery. Sana guys, may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung mayroon kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time! Yeah.